Ito ngayon yung mga bago natin naglilimlim. Yan. At ito ngayon, may napisa na kaso wala yung kanyang inahin, iniwan sila. Tatatlong piraso lang yung napisa. Yan. Eto hindi kanyang itlog. Nilagay lang natin dito para mapisa kasi yung nanay nitong mga sisiw ay hindi marunong maglimlim. Dahil sa sobrang sipag maglimlim, hindi na bumababa hanggang sa umiipot na lang siya sa kanyang pugad. Kaya nagiging marumi pugad hanggang sa hindi mabuo yung sisiw. Nabubukok siya. Kaya ayun, inihalo natin dito siya sa bulik natin. Diyan sa baba na yan, ang nangitlog dyan ay yung dumayo sa ating inahin. Maliit lang siya, napadpad sa pwesto natin, hindi natin alam kung kanino. So, yan, hindi na siya umalis. Kaya pinahayaan natin siya. Yan yung isang sweater pa natin. Yan yung kanya mga itlog. At bukod dyan, meron pa tayo mga sisiw na palakihin. Dito, ang lalaki dito ay 4, isa lang yung babae. At dito, hindi pa natin alam kung ilan yung lalaki kasi hindi pa nagkakaroon ng balahibo. Ito yung mga tudis natin na sisiw. Yan yung ating bulik. Yung 4 na yan, magkakapatid yan. Ang problema ay nag-aaway-aaway na kaya pinaghiwa-hiwalay na natin sila. At ito yung ating mga puting manok. At doon may mga palakihin pa tayo mga manok dyan. Saka na natin sila itatali kapag takot na sa kanila yung mga inahin. Pag ganitong kalaki pa lang kasi itinali natin ay sigurado yan aawayin sila ng mga bitaw natin na inahin. Kaya pa silang talunin. Pero pag talagang buo ng loob nito mga to at kaya namin pagbakbakan sa mga inahin natin na bitaw, ay matatakot na sa kanila at hindi na sila papakialaman. Tuloy-tuloy pa rin yung pagpaparami natin ng ating manok kasi nga pag magaganda klase at malulupit maglaro ay pwede natin silang bitawan.
Ito yung ating bantay dito sa likod bahay. Si Papi, simulang nawalan tayo dito ng manok, ay naglagay na tayo dito ng bantay. Mahirap na kapag wala tayong bantay dito ay baka balik-balikan sila hanggang sa maubos yung ating mga manok na nakatali. At dito nga, ayun, lumapo sa matasyo isang manok natin. Problema nito kung paano natin to makukuha.